Hello guys, welcome muli sa Noah's Garage. So pasensya na guys, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Alam nyo naman na marami tayong ginagawa at holiday rin last week so hindi tayo masyadong nakapag-gawa ng video. So sa ngayon, gagawa tayo ng DIY natin for this week. Ito yung LED natin na gagamitin para palitan yung mga interior bulbs natin dyan sa Hyundai Accent hatchback CRDI, so kung ang inyong sasakyan ay CRDI hatchback Accent 2012, I think 2012 to 2018 model yan. So parehas tayo ng mga interior bulbs sa loob. So meron din akong video na pinalitan ko yung interior bulbs naman, interior lights ng ating Montero Sport. Talagay ko dyan sa link na yan. Kung meron kayong Montero Sport Gen 2, so makikinabang kayo doon sa video na yun. So itong bulbs na ito ay ice blue ang color, so hindi siya white kasi ang nilagay dito na stock ay syempre puti, pero yung nilagay nating map light dyan, pakita ko sa inyo mamaya, naka LED na yun pero puti rin siya, pero ito ay light blue. So mas maganda ang magiging kalalabasan nito kapag ginamit niyo sa inyong sasakyan. Okay, so ito ay ilan ba ito? 2, 4, 6, 8, 10, 10 siya. So 10 LED siya, pero dito sa interior nakita ko tatlo yung ilaw sa loob, tapos dito sa likod sa may rear niya isa. So tingnan na lang natin So pakita ko lang sa inyo, short video lang naman to guys, para maipakita ko sa inyo, ma-modify natin yung ilaw ng ating Hyundai Accent CRDI hatchback. So tingnan natin loob. Alright guys, so ito yung ating map light, so stock ng CRDI hatchback walang map light. Okay, so mag-install pa kayo niyan, pero kayo mag-alala, meron akong video niyan, so nandito yung link sa ating cards tsaka sa description na kung paano mag-install ng map light. Sobrang dali lang yan guys, kung kaya ko, kaya nyo rin. Okay, so meron dalawang ilaw yan nandito. Alright, so tanggalin natin tong plastic nya. Ganito lang yan. Off. Yan. Okay, ganun lang. Okay, so kung makita nyo dyan, yan, ganyan ang itsura nya na LED. Okay, so kasi itong LED light na yan, kasama na yan dito. Okay, pero pwede rin nyo lang lagyan ng ordinary o bulb yan at color white yan, so palitan natin siya. So hanap tayo dito ng kaparehas. Okay, so ganito yung ating ilalagay. So makita nyo, mukha namang heavy duty itong nabili natin, maganda yung casing nya. So lalagay lang natin dyan. So may polarity to, kapag hindi umilaw, baliktarin nyo lang. Okay, so tanggalin natin. Yan, tumalsik na. Yan, kabit natin, yan, dali lang pala ikabit. Yun, kulay blue. Color blue guys, so ganun lang kadali, ibalik na natin to. Yun, ayos guys. Okay guys, sa dome light naman natin, kapag tanggal na itong plastic na yan, susungkitin nyo lang dito. Okay, huwag dito, dito lang. Yan, meron naman makita nyo, dito yung pagtanggal nya. Okay, so ganito yan. Yan. Okay, so ganun lang. Okay, dito ang pagtanggal. Okay, kasi pag dito baka mabali ito yung mga ganyan nya. Okay, so makita natin, so parehas lang, LED na rin pala ito. So hindi ko pa naman to pinapalitan. Siguro yung previous may-ari, previous owner ng sasakyan na ito, pinalitan na ito. Kasi malamang hindi yan LED, pero LED na yung nakalagay. Okay, so tanggalin natin. Ito natin guys, Yun. Okay. Alright.
So balik lang natin. Secure natin. Okay. So balik lang natin siya. Ganyan ano. Okay. Push mo lang. Alright. So tingnan natin yung sa likod. Alright guys, so dito tayo sa likuran ng ating hatchback. So makita nyo dito yung ilaw niya. Okay, so nakailaw na siya, no? Kasi nakakabit yung ating battery. So automatic yan, may ilaw yan. So tanggalin natin. Yan. Okay. Tapos may wire yan guys, no? Punutin nyo lang. Okay. Yan. So para mabuksan to guys, madali lang ito, no? So dito nyo lang susungkitin guys, no? Dito nyo lang susungkitin. Okay. So kita ko sa inyo, ha. Yan. Yan. Okay, so dito lang. Yan. Meron kasi siyang mga ganyan hook. Okay. So madali lang siya. So ito yung bulb natin guys. Alright, so palitan natin siya. Yan. So trial and error tayo dito kasi hindi ko alam kung saan dito yung positive or negative. Yan. So tingnan natin. Okay. Yung ganda. Yes. Okay guys, so yan ang ating ginawa kanina. Okay, so kung gusto nyo bumili ng LED na yan, lalagay ko yung link niyan sa ating description, okay? Para makabili rin kayo ng ice blue na interior LED lights, okay? So sana nagustuhan niyo yung video na ito. So yun na i-like ito at pag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat sa ulitin.